Magandang buhay mga kaani. Na ito na naman po si Kuya Arbest para magbigay ng konting tips and ideas po sa atin po mga kasamang magsasaka. So ang ibabagi ko po sa inyo ngayon ay yung pong uh, importansya ng soil pH sa palayan natin. So katulad po noon, hindi ko po ito binibigyan ng pansin. At uh, ito po pala ay napakaganda uh, ng epekto kapag po nalaman natin ang tamang uh, pH sa ating palayan. So simulan na po natin. So ano po ba yung soil pH? So ito pong soil pH, uh, ito po yung uh, panukat ng uh, asim o acidity at pakla ng uh, lupa. So ang pH po ay simula po sa 0, yung pinakamaasim niya, at yung pinakamapakla naman uh, ay 14. So yun po ang panukat, 0 to 14. At yung 7 po, yung tinuturing po na neutral. So para po sa karamihan ng pananim natin ano na halaman ang optimal po na pH na paborable sa paglaki ng halaman ay mula 6 hanggang 7.5. Okay, so ito po yung uh, panukat na sinasabi po natin kanina uh, sa soil pH. So sinasabi po natin dito na kung tayo po ay magtatanim ng halaman sa lupa ng palay for example ano po ayan so yung nakikita niyo mga iba't ibang kulay ito po yung mga sustansya na makikita sa sa lupa at uh, for example si nitrogen siya ay pinaka available o malak malapad sa 6 hanggang 8 uh, 8. Yan, yung range niya, 6 to 8 si nitrogen. So, ibig sabihin, uh, si halaman natin ay may kakayahang kunin yung sustansyang nitrogeno available sa lupa sa range na pH na 6 hanggang 8. Yan. For example naman, itong pinakahuli o itong kulay pula, si iron. Si iron, available siya sa lupa sa sukat na 4, pababa, hanggang pinakamalapad niya is 6. So ito pa lang si ayon mas gusto niya yung uh, acidic o available siya kapagka ang lupa ay acidic. Ngayon, mapapansin niyo sa dulo ni ayon manipis na siya paliit. So ibig sabihin, kapagka ang ating lupa ay alkalina, hindi na siya nagiging available. Ganon din po yung iba pang mga sustansya. Okay, tingnan po natin ano, yung pH requirement para sa palay, 5.5 hanggang 7. So, ibig sabihin po, uh, kapag ganito, ang pH ng lupa nyo sa palayan, available ang lahat ng sustansya. Makikita natin, no? Uh, lahat ng sustansya available. Ah, uh, 5.5 hanggang seven. So mapapansin natin na medyo ang palay pala, ang gusto niyang uh, pH level ay medyo slightly acidic ka ano po. Yan, medyo acidic ng konti. Yan, ganun siya. So ngayon, ang kagandahan nito kapag alam natin ang pH level sa inyong palayan, uh, alam natin kung ano ang ipapataba natin. At alam natin kung kailan available ang mga sustansya. For example na lamang, ang ating pH ay uh, napakababa o mababa pa sa 5.5. Sabihin nating 5, pababa. So mapapansin natin na yung nitrogen, phosphorus, potassium, sulfur, calcium, magnesium, molybdenum ay halos hindi na available. So ibig sabihin yan, kung hindi natin maitatama ang problema natin sa pH ay kahit applya natin ng mga nabanggit kong pataba, hindi pa rin magbubunga ang inyong palay ng maayos o hindi lalaki. Ano? Bakit po? O sa so tingnan po natin, bakit? Okay, so ito po yon. Ang mangyayari po sa palay kapag mababa ang pH, ah uh, pagbaba ng kalidad ng lupa para sa pagtubo ng palay dahil maasim nga. Siyempre, kahit naman nga po sa tao, uh, sumasama ang pakaramdam natin kapag maasim ang tiyan natin, acidic. So, hindi magiging available ang mga sustansya sa halaman. Katulad nga po nung binabanggit natin kanina, dahil medyo paliit na siya, yung mga element na binanggit ko, hindi na available sa halaman kahit iabuno pa natin ng paulit-ulit. Pagtaas ng piligro ng mga sakit at peste. So, yun na rin po yung sinasabi natin kanina na magiging sakitin ng halaman dahil kulang nga po sa sustansya. Maasim ang lupa. So, natural, walang masisipsip na sustansya ang palay, eh talagang siya ay prone sa sakit at sa peste na rin. Ito naman po ang mangyayari kapag mataas ang pH. Ibig sabihin, mapakla. So, pagbabawas ng availability ng mga micro -elements na nahihirapang lumaki ang palay. So, kanina, yung mga makro, ngayon naman, yung mga micro naman ang hindi available. Ano po? So, syempre, parang bigsin yan, hindi ka kumain pagka hindi kompleto ang sustansya. So, ganun din ho sa palay. Hindi magiging available ang mga sustansya sa halaman. So, yun na rin po. Uh, problema sa pagtunaw at paglaban sa mga sakit ng palay. Para lang din po ang tao yan. Kapag ka high blood ka at low blood ka, ay iisa ang pakiramdam. So, kinakailangan talaga ng proper uh, diagnosis kung ano yung kinakailangan talaga sa palay o mababa, pa, mababa ba ang inyong pH o mataas dun sa lupa po ninyo. So, ganun po siya. So, ano po ang kailangan ilagay kapag mababa ang soil pH sa palayan? So, ang kinakailangan pong ilagay dito, yung tinatawag po natin na agriculture agricultural lime o yung apog so napakarami naman po sa bansa natin so ito po yung isang kilalang pampatamis o pampapakla na ginagamit sa agrikultura upang mapabuti ang kalidad ng lupa so karaniwang gawa sa limestone o calcium carbonate so gaano ba karami ah, kada ektarya ang pagdalagay po nito ano o halimbawa po ang pH level natin ay 5.0 pababa So, maasim. Uh, so, bilang ng sako, so 50 kilos po kada sako, kinakailangan po nating maglagay ng 40 sako per hektar. Yan. At kung five, five naman, to, 5, 5 naman to 5.5, pwede po ang 20 sako. At kung 5.5 to 6, pwede po ang 10 sako. Yan. So, pwede na po sa susunod pong uh, Taon, pwede nyo po ulit suriin yung inyong soil pH kung ano pong status na. So yan po, ang uh, pwede nyo pong ilagay, uh, yung agricultural lime. Ano naman ang kailangang ilagay kapag mataas ang soil pH? Ibig sabihin po, matamis o mapakla, ano po, kailangan natin pababain. Pwede po tayong maglagay ng ammonium sulfate. Ayan po. Ito po yung 2100 na may 24S o may 11S. So ito po ay nakatutulong para mapababa ang soil pH sa lupa. Gaano po karami naman kada hektarya? Halimbawa, ang palay nyo ay naitatanim ay galing sa bunot o binunot, ano, nilipat tanim. Usually yan, mga 20 to 25 days binunot. So, sampung araw makatanim, maglalagay kayo ng dalawang sakong ammonium sulfate. Kapag naman ito ay galing sa dapog, labing apat na araw makatanim. At kung sabog, dalawampung araw makasabog, saka kayo maglalagay ng dalawang sakong ammonium sulfate. Yan. So, bakit hindi urea? Hindi po urea dahil uh, wala naman po siyang sulpor. Ano po? So, yun po. Um kailan po tayo maglalagay ng urea. So, maaari po niyong ilagay ang urea sa ikalawa at ikatlong pag-aabono. Yan. So, ito pong ammonium sulfate, pwede niyo po itong ihalo sa basal uh, kasama ng complete fertilizer. Yan, yun po yan. So, ano po ba naman yung pinakamabilis na paraan para malaman natin kung ang estado ng pH sa ating palayan? Maaari po tayong lumapit sa ating mga local government uh, unit uh, agricultural uh, office o office ng MAO o sa Provincial Agriculture Office para po makapagpatulong po kayo na masuri ang inyo pong uh, lupa at nang sa ganon ay magkakaroon po tayo ng proper recommendation na sustansya sa inyong palayan. So yun lamang po at uh, like, share and subscribe.